Usapang Xiaomi phones. So today, pag-usapan natin yung mga Xiaomi phones, ano yung mga recommended Xiaomi phones ko para sa inyo, yung mga maaasahan nyo pag bumili kayo ng isang Xiaomi device, paano nga ba nila napapababa yung presyo nila kumpara sa competition nila? Yan ang alamin natin pagkatapos ng quick message na to. Ang video na to ay hatid sa inyo ni Pinoy Techdad. Wala po tayong channel sponsor for today, pero ang quick message na gusto ko ibahagi sa inyo is kung gusto nyong matuto tungkol sa tech at gusto nyong may makausap kayo ng ibang fellow techie or gusto nyo lang magtanong ng any tech questions sa isang group, meron tayong Tech Tambayan kung saan pwede kayo mag-hangout, magbasa ng mga comments ng ibang tao tungkol sa tech at marami kayong matututunan doon. Marami rin pong mga interesting topics na pinag-uusapan sa group na yon. So sali na po kayo, pero paalala lang po, biggest rule natin doon is bawal maging kupal. So kung kupal ka, gusto mo lang mang-away, gusto mo maging keyboard warrior, hindi ka po pwede doon sa group na yon. Anyway, balik na tayo sa video natin. So pag-usapan na natin yung mga Xiaomi phone. So ano nga ba yung mga dapat nyo malaman pagdating sa brand na Xiaomi? So napakarami kasi nila mag-release ng mga phone models. Nakakalito na, hindi na natin alam kung ano nga ba talaga yung dapat natin piliin. Pero subukan natin hatiin sa segments yung mga phones na nirelease nila. Pero sa video na to, hindi natin pag-uusapan yung mga Poco phones, although related pa rin sila kay Xiaomi. Kasi meron na tayong nakahiwalay na video na usapang Poco. So, ang kasama lang po sa topic natin is yung Xiaomi phones and yung Redmi line nila. So, let's start with the top of the line talaga nila. So, meron silang Xiaomi numbered series. So, this one is yung mga Xiaomi Mi 9, Xiaomi Mi 10, Xiaomi Mi 11, and then nag-move away na sila from the Mi labeling. So, naging Xiaomi 12, Xiaomi 13, and Xiaomi 14. And ito na nga yung latest nila, yung Xiaomi 14 Pro. Pero ang pinaka-top of the line talaga nila is yung Ultra series. So pag sinabi nating Ultra, yun po talaga yung pinakasagad sa specs na available for that time habang ni-release yon. Kasi hindi po ibig sabihin na dahil Ultra, yan po yung best specs talaga. For instance, lumabas yung Xiaomi 12S Ultra nung around February or March. And then, later on in December last year, lumabas naman yung Xiaomi 13 Pro. So, naluma agad yung specs ng Xiaomi 12S Ultra when you compare it with the Xiaomi 13 Pro. Pero ano ba yung advantage ng Ultra series nila with the regular Pro series? Mostly camera advantages lang naman yung nilalagay nila. Better sensor, better telephoto lens. For example, with the Xiaomi 13 Pro, meron lang siyang 3.2 na optical zoom versus the 13 Ultra na merong 5 times optical zoom. Pero usually, pag nasa flagship level na ng Xiaomi, dito na nila pinapasok yung partnership nila with Leica. Now, you might think na dahil meron lang Leica branding or partnership si Xiaomi, now hindi pa naman ganun katagal yung partnership ng Leica and ng Xiaomi. Pero baka isipin nyo na dahil may partnership na sila, sobrang ganda na ng camera nito, maybe top of the line, best of the best yung camera ng Xiaomi. Well, first off, maganda yung mga camera sensors na ginagamit ni Xiaomi. And maganda rin yung chipset na ginagamit ni Xiaomi. So maganda dapat yung image processing. Ang problema, pagdating kasi sa Xiaomi, hindi pa ganun kaganda yung algorithm nila pagdating sa image processing. So hindi pa nila kayang sumabay talaga with the likes of Google and iPhone. Isama na rin natin si Huawei kasi maganda talaga yung image processing ni Huawei. So usually natatalo pa rin si Xiaomi pagdating sa overall sharpness. And number 2, yung color reproduction. And number 3, ang pinaka-problema talaga nila madalas is makikita nyo sa photos nila na boosted yung highlights which usually leads to loss of details. And ang problema kasi dito, pag boosted na yung highlights mo, mataas na yung exposure mo, hindi na po natin mare-recover yung mga lost details. So yan yung pinaka-issue talaga so far right now sa flagship cameras ng mga Xiaomi devices. So sa tingin ko talaga, dapat dito sila mag-focus sa software image processing nila para masabi natin na kaya lang sumabay ni Xiaomi with the likes of Samsung, Apple, Huawei at pati na rin kay Google. So mapapansin nyo sa mga highly technical Xiaomi users, gumagamit po talaga sila ng Gcam for improved camera performance. So yung pinaka-problema again is the software side ng Xiaomi devices. But with that said, yung mga flagship devices ni Xiaomi pagdating sa performance and overall build quality, kayang-kaya po nilang sumabay with the top-of-the-line phones from other brands. Kasi marahil marami sa inyo ang tulad ko before na iniisip na ay pag sinabing Xiaomi, lower quality yung build nila so hindi pa kayang sumabay with the likes of Samsung. Pero I'm here to tell you, after several years of using Xiaomi flagship devices, I can confidently say na yung build quality ng mga Xiaomi devices na flagship level
kayang tumapat sa mga brands like Samsung and other top-level flagship devices ng ibang brands as well. Now with this one, I'm just trying to remember from memory, pero I think the first IP68 nila na flagship device was the Xiaomi Mi 11 Ultra. Correct me in the comment section kung mali man yung naalala ko. But then the next one na globally available was the Xiaomi 13 Pro. So doon pa lang sila nag-start talaga sa global device nila na IP68 na flagship. And of course, this one, the Xiaomi 14 Pro, naka IP68 na rin yung protection nito. Pero after flagship devices, meron na tayong T-series from Xiaomi. So nandito yung Xiaomi 13T, Xiaomi 13T Pro, and dito medyo nalilito na yung mga tao. Kasi what is the point ng Xiaomi 13T series na dapat ito yung upper mid-range nila na parang flagship killer level. Pero yung presyo ngayon ng 13T Pro napakataas na, almost 40,000 pesos na. So they're trying to be flagship killers pa rin naman, pero ayun nga, medyo tumaas na ng todo yung presyo and yung mga specs na nakukuha natin sa T-series ng Xiaomi usually almost the same specs that we can get from their lower mid-range na phones. So for example, kung China ROM ang tinitingnan natin, yung Redmi K60e, merong Dimensity 8200 na chipset, which is the same with the chipset ng Xiaomi 13T na non-Pro. So dito medyo nagkakalituhan na tayo alin nga ba yung mga phones na dapat natin piliin from Xiaomi. And for this one, I would always recommend kung ano yung best value. Whether it's a China ROM device, open-minded ka, of course, then punta ka sa mga China ROM devices kasi usually sila yung nagbibigay ng best value. Pero yun nga lang, again, I will always warn you, I will always emphasize na wala pong local warranty yung mga China ROM phones na pwede kong i-recommend sa inyo. So kumbaga, this is a high risk, high reward na pagpili ng isang device from Xiaomi. But anyway, that's beside the point. Yung T-series talaga usually ni Xiaomi, ito talaga yung pinakasulit nila na flagship killer price range. Pero dahil nagbabago na yung presyo, dito ako medyo nag-hesitate na mag-recommend ng T-series para sa inyo. So kung napapansin nyo, hindi ko talaga binibida yung T-series ng Xiaomi kasi nga marami tayong better choices that can offer almost the same specs, almost the same features na mas mura. So hindi ito tulad before ng Xiaomi 10T series kung saan merong free scooter pag bumili ka ng 10T Pro or nung panahon ng Xiaomi Mi 9T na sobrang sulit rin ng presyo nun. I think under 20,000 pesos pero napakaganda ng display, sobrang solid ng overall specs na makukuha mo at that time. So ito lang naman yung observation ko as I have been reviewing phones from Xiaomi over the years. And the same thing is also happening sa Redmi Note series nila. And I'm talking about the Redmi Note 12 Pro, Redmi Note 11 Pro, Redmi 13 Pro series. Dahil dito, supposedly, ito yung pinakasulit talaga nila na mid-range devices. With the Redmi 9 Pro series na sobrang mabenta at that time kasi napakaganda ng presyo for what they offer. And then sinundan pa ng Redmi Note 10 Pro series na napakaganda naman ang camera nun for its price. And actually, until now, marami pa rin na naghahanap ng Redmi Note 10 Pro solely for its camera kasi panalong-panalo po yung camera nung device na yon. But hindi na naulit yung ganong klaseng ganda ng camera with the 12 Pro, with the 11 Pro, and even with the 13 Pro na upcoming pa lang ngayong January. So I can absolutely tell you guys na hindi po ganong kaganda yung camera so far sa natetest ko, sa na-experience ko with the Redmi Note 13 Pro series, whether it's the Redmi Note 13 Pro or the 13 Pro Plus. And this is gonna be the third year na nadismaya ako sa Redmi Note numbered series ni Xiaomi dahil hindi pa rin panalo yung camera niya, hindi pa rin nila kayang sumubay with the other brands na nasa mid-range segment. Kasi kung tutuusin guys, sobrang simple lang ang dapat nilang gawin. Ulitin lang nila yung ginawa nila with the Poco X5 Pro sa Redmi Note numbered series nila and they will have a win pagdating sa cameras. Pero hindi ko maintindihan kung bakit ayaw nilang gawin yon so far. Of course, syempre sasabihin naman ng iba dyan na kung camera-centric device na mid-range ang hanap ko, you should always look at the CV series. And of course, that's one of our favorite series from Xiaomi na unfortunately, they almost never make it to the Philippines. Pero nagkakaroon naman siya ng global version
in the form of the light version ng Xiaomi na flagship. So for example, meron tayong Xiaomi 12 Lite series and Xiaomi 13 Lite series. Pero I don't think the 13 Lite made it here to the Philippines. And yung Xiaomi CV3, yan talaga yung best na mid-range camera phone na nagustuhan ko this year so far. I mean, you can get something like that with the Dimensity 8200 na maganda yung camera, solid yung selfie, merong 4K 30 FPS things. So they're doing all the right things for the CV series, but I hope they bring it to the global market. I think that one will really sell well. Moving on sa budget level naman, nandito na yung Redmi Note Non-Pro version nila. So dito yung mga 4G version, meron din minsan 5G version. Dito yung karambola na kasi kung ano-anong variations yung nilalagay ni Xiaomi dito. And again, yung ginagamit nila dito is the Redmi series. Meron tayong Redmi Note series, Redmi series lang like the Redmi 13C, Redmi 10C, yung mga ganong klaseng series. So dito yung budget level to entry level talaga. And usually you can expect na yung mga chipsets na ginagamit nila dito is the MediaTek Helio G99, G96, G95, and yung Snapdragon 680, Snapdragon 685, and minsan Snapdragon 695. So yun yung mga budget level nila na pwede na pagdating sa performance, okay na rin yung presyo basta makuha nyo at the sale price. Pero kung SRP, usually medyo nasa higher side pa rin to, nasa 10,000 to 12,000 pesos. So kung ako lang naman, dapat under 10,000 pesos na pag ganitong klaseng chipset. And of course, yung MIUI na ginagamit nila dito, it's not gonna be the best for a chipset na medyo mahina. And speaking of MIUI, yung dapat nyo palang i-expect is magkakaroon na tayo ng Hyper OS in 2024 for most of your Xiaomi devices. And ang maganda lang naman sa Hyper OS is that this is supposedly lighter than your MIUI experience. It's almost the same experience pa rin naman. Wala namang gaanong nagbago pagdating sa user interface niya. But the beautiful thing there is almost pwede nang i-uninstall lahat ng bloatware or pre-installed apps na hindi nyo kailangan. But moving on, pag-usapan naman natin next kung paano napapababa ni Xiaomi yung presyo nila compared sa competition. So bakit nga ba sila yung usually pinakamababang price na phones even in the flagship segment if you compare them to Samsung, to Huawei? Bakit mas mababa yung presyo nila? And I think the number one thing here is yung marketing nila and yung technique nila ng pagbenta ng mga phones. So usually kasi yung phones ng Xiaomi, they only sell it online, or kung meron man sa physical stores, they don't heavily advertise their devices. So hindi po sila gumagamit ng heavy ads, hindi po sila kumukuha ng mga promoter, hindi po sila kumukuha ng mga artista gaano. Well, at least that has been the usual practice. Pero pa konti-konti or paminsan-minsan napapansin ko yung Xiaomi PH ay kumukuha na rin ng mga celebrity endorsers. Pero I think nahihirapan sila kasi yung Xiaomi head office, hindi talaga ganyan yung technique nila. So, hindi sila masyadong nabibigyan ng napakalaking budget. Paano pa rin sila nakakabenta? Well, sa dami ng Xiaomi fans or Xiaomi warriors na sinasabi ng iba. Sila yung solid talaga na nagpo-promote. Word of mouth, talaga sinasabihan nila yung other users, uy, mag-Xiaomi ka na lang, mas sulit, mas mura, pero the same lang yung quality. So dito talaga nakakabenta si Xiaomi. Kaya malakas siya dito sa mga big cities kung saan marami yung mga techie na nagkukwentuhan, nagsishare kung ano nga ba yung mga sulit na devices na pwede nila mabili. And ayun nga, number one para sa mga techies na naghahanap ng sulit na phone is yung Xiaomi. So doon nila napapababa ng husto yung presyo. Kasi kung online ka lang naman nagbebenta, wala ka gaanong headquarters, mga office or storage units, wala ka masyadong overhead cost. So wala ka masyadong gagastusin. So you can bring down the cost of your devices. Hindi mo na ipapasa pa yung extra cost sa consumers. And usually rin pala guys, asahan nyo na mababa lang yung profit margin ng mga Xiaomi devices na mura nyong nabibili. So yun po yung mga dapat nyong malaman tungkol sa Xiaomi. And actually gusto ko sana maglagay ng mga recommended phones ko, pero ilalagay ko na lang sa description box yung mga links ng top recommended Xiaomi phones ko. And meron rin pala akong ginawa na recommended Xiaomi phones for 2023. Nandyan po yung link. And dito naman mapapanood nyo yung top value phones in 2023. So kung gusto nyo mapanood yan, I'm sure may enjoy nyo yan. And hanggang dito na lang po muna yung video natin. Hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.